sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ang mga publikano at ang mga makasalanan ay nagsisilapit upang makinig kay Jesus. Nagbulong-bulungan ang mga pariseyo at ang mga iskriba. Ang sabi nila, ang taong ito'y nakikisalamuha sa mga makasalanan at nakikisalo sa kanila. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito. Kung ang sino man sa inyo ay may sandaang tupa at mawala ang isa, ano ang gagawin niya? Iiwan ang siyam na putsyam sa ilang at hahanapin ang nawawala hanggang sa matagpuan, hindi ba? Kapag nasumpungan ay masaya niya ang papasanin ito. Pagdating ng bahay, aanyayahan niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay. Sasabihin niya, makipagsaya kayo sa akin sapagkat nasumpungan ko sa wakas ang tupa kong nawawala. Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisit tumatalikod sa kanyang kasalanan kaysa siyam na putsyam na matuwid na hindi nangangailangang magsisi. O kaya, kung ang isang babae ay may sampung salaping pilak at mawala ang isa, ano ang gagawin niya? sisindihan niya ang ilaw, wawalisan ng bahay at hahanapin mabuti hanggang sa masumpungan nito, hindi ba? Kapag nasumpungan na ito ay aanyayahan niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay. Sasabihin niya, makipagsaya kayo sa akin sapagkat nasumpungan ko sa wakas ang nawala kong salapimpilak sinasabi ko sa inyo, gayon din ang kagalakan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisit tumalikod sa kanyang kasalanan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Father. Kamusta po? Mamaya ay meron po tayong masasaksihan na pagpanunumpa para sa mga bagong maglilingkod bilang kasapi ng CWL o Catholic Women's League. At sa atin pong mga narinig na pagbasa sa araw na ito, maganda na mapaalalahanan tayong lahat no? na kaya tayo naririto hindi dahil sa sarili natin, naririto tayo dahil sa kabutihan ng Diyos. Minsan na rin tayong naligaw o magpasa hanggang ngayon, paminsan-minsan, naliligaw pa. At nawawala. No? Nawawala dahil tayo po ay nagwawala. Pero ang Diyos, araw-araw, hindi tumitigil na tayo po ay hanapin. Na e huwag natin kalimutan yun. Kaya tayo naririto ay dahil tayo po ay hinahanap o hinanap ng Diyos. Kasi talagang yung effort ng Diyos ay kanyang ginagawa para lamang po tayo ay kanyang muling maibalik. Ganon katindi, no? Sabi nga, uh, handang iwan yung sam na putsyam para hanapin yung isa. Dahil nga, no? Yung sa sitwasyon, bakit pa ba nawala? Sadya ba talagang nagwala siya? O sadyang wala nang nagkaroon ng pakialam na hanapin siya? Sa atin kasi, no, bilang mga tao, ang isipan natin, eh, isa lang naman yan. Okay na yan. Hindi ka bawasan yan. Pero sa Diyos, itong isang ito, mahalaga. Kaya ganoon na lang yung sinasabing kagalakan. Na kapag nasumpungan niya, nakita niya ay talagang magpapaparty ito. Pero maganda rin na ma maunawaan din natin no, hindi tayo pwedeng maiwan lamang sa mga ritual, sa mga debosyon, sa pagiging kasapi. No? Kasi kahit anong miyembro ka, kahit sa, sa lihan mo pa lahat ng organisasyon, hindi yan nangangahulugan na ligtas ka na. Sa kasawiyang palad, kung sino pa yung mga naglilingkod sa simbahan, yun ang matigas ang ulo. Tingnan nyo nga yung katabi ninyo. Diba? Yung, yung matigas ang ulo na, wala na, ano na lang yung gawin. Eh, Father, kasi pag umaga, nagro-rosaryo kami. Diba? May mga ganun, no? Father, kasi pag ganito, ito yung ginagawa namin. Kala nyo ba, ililigtas tayo niyan? Kaya lagi ko po minsan tinatanong, no? O oh, sige, lingkod tayo ng simbahan. Ang tanong, kailan ka huling nagkumpisa? Wala na, wala na masagot. Kasi yung pakiramdam natin, eh, nasa simbahan naman ako. Diba? Hindi ko na kinakailangan yan. Nasa simbahan naman ako. Eh. All the more. No? Kaya nga tayo nasa simbahan eh. Kasi nga, tayo ay makasalanan. At kahit tayo naririto dahil lumingi tayo ng awa at abag mula sa Diyos. Hindi natin pwedeng ipagmalaki na sampun taon, isang daan taon na po namin ginagawa ito. Pero yung kung hindi tayo, tumatalikod at nagsisisi sa ating kasalanan, hindi tayo maliligtas dito. Pero batid ng Panginoon, ang nilalaman ng ating puso kung tayo po ba ay talagang mapagpakumbabang humingi ng tawad sa Diyos, doon tayo talagang makakatanggap ng biyaya mula sa Kanya. Ano so, ba, patuloy natin mapagnilaya, no? Mas matindi ang hamon sa ating mga, mga nasa simbahan kasi, iba, ang mga kausap na Yesus ay mga pariseyo, mga iskriba, ito yung mga nasa templo, ito yung mga nangangalaga sa kautosan, pero ang tingin nila sa kanilang sarili, ligtas na. Ang tingin sa sarili, mabait na. Pero sila mismo ang nagiging sanhi kung bakit nawawala ang mga tao. Kung bakit napapalayo ang mga tao sa Diyos. Amen.